Hello and good day everyone. Today ay magluluto tayo ng lechon belly paksiw. Yummy yummy talaga pag pagkaing Pinoy, lutong Pinoy. Una sa lahat, narito ang ating mga ingredient na kailangan sa ating lechon belly paksiw. Of course, di mawawala ang ating lechon belly na nandyan pa yung lemongrass at saka yung carrots at iba pang sangkap. Ang ating bay leaves at saka peppercorn na dagdag, pandagdag sa lasa talaga sa ating gagawing paksiw. Of course, andyan din ang ating sibuyas. Ang garlic, kahit ilang piraso okay na okay. Andyan din ang ating red bell pepper, kahit anong kulay, red, green or yellow. Di mawawala ang asukal. At ang ating soy sauce at saka vinegar. Kahit anong vinegar, itong gamit ko kasi yung sa apple. Ito, optional lang ito ha, ang canor powder. At ang ating tubig, pati ang ating mantika. So ayan, kumpletong-kumpleto na ang mga ingredient sa ating lechon belly paksiw. Sa ating lutuan ay maglalagay tayo ng oil. Ang gamit ko na oil dito ay olive oil. Okay lang kahit anong mantika, okay na okay siya, walang problema. So, pagkatapos na isunod natin ang onions. Sa onion, isa lang yung gamit ko, pwede dalawa, pwede tatlo, depende sa inyo kung ano yung gusto nyo. Tapos, pag medyo maluto na konti yung ating onion, ay isunod naman natin ang ating garlic. Yang dalawa na yan talaga, di talaga yan mawawala sa ating recipe for today. Nangunguna yan para pangpasarap. After niyan ay medyo brown na yung ating sibuyas at saka bawang. Ay, ito na ang the best. Isunod na natin ang ating lechon belly. So, makikita nyo, andyan pa yung lemongrass at saka yung iba pang sangkap sa paggawa ng lechon. So, ayan yung carrots. Nilagay ko para yummy, yummy, yummy talaga. So, ayan. Masarap na masarap pag kumpleto pa yung ricados. Ang iba, itatapon yung mga lemongrass. Pero sa akin, sisali ko talaga para masarap na masarap. Tapos, lagyan natin ng isang basong tubig. Pwede dagdagan ninyo para mas lalong lumambot. Isa, dalawa, okay na okay lang yon. Pagkatapos niyan, ayan, sa makikita ninyo, ilagay naman natin ang ating peppercorn at saka yung ating bay leaves. Pwede damihan ang peppercorn, depende kung gusto nyo medyo maanghang, okay lang din. Pwede din yung, powder na siya, pero sa akin mas masarap yung peppercorn. Ayan, kumukulo na. Sa akin, mga ilang minuto pa para mas lalong lumambot. Tapos lagyan natin ng soy sauce. Yung iba naman asin lang, pero sa akin soy sauce. Hindi na ako gumamit ng asin, kundi soy sauce lang. Tapos nilagyan ko ng konting canor powder. So, ayan, okay na siya. And then, isunod naman natin yung ating vinegar. Kung gusto ninyo medyo maasim ng konti, dagdagan, sa akin konti lang. So, ayan, ang asukal. Yung mas okay para sa akin yung paggamit ng brown na sugar. Ito ha, optional lang talaga sa atin. Pwede din, magic sarap sa akin. 1/2 teaspoon lang na canor powder. Nasanay kasi ako para pangdagdag lasa. Kahit konti lang makadagdag lasa talaga siya. At mas lalong sumasarap yung ating niluluto. So ayan, kumukulo na siya. Tapos takpan natin din mga around 20 to 30 minutes. Kasi gusto ko talaga na malambot ang ating lechon belly paksiw. Tapos after niyan, ilagay natin ang ating red bell pepper. Pwede kung may green pepper ka o a bell pepper ka o yellow, mas dagdag ganda at mas yummy. So ayan, so makikita niyo kumukulo-kulo na talaga at ang sarap-sarap. Ang sarap talaga pag malambot na malambot, kumpleto ricados. Tapos yung lemongrass niya, parang nagdagdag talaga siya ng aroma sa ating lechon belly. Ang sarap talaga. So ilang minuto lang, ayan, perfect. Tapos na ang ating lechon belly paksiw. O diba? Ang sarap, colorful, may green sa bay leaves at marami pang iba. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating simple recipe sa lechon belly paksiw. Please don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel. Thank you and God bless us all.